Ayan guys, magpapalit tayo ngayon ng gear oil. Ito na yung nabili natin gear oil guys. Ayan o. Ayan mga ka-expert. Mamaya mag-change tayo ng gear oil natin. Ayan. Bali ano lang to, 55 pesos lang to, murang mura. Samahan nyo ako mamaya. Kunin natin yung mga gamit natin guys. Tools. Ayan guys, magpapalit tayo ngayon ng gear oil. Balit, ang una nyong gagawin guys, pag magpapalit kayo ng gear oil, sa side stand nyo muna. Pag na side stand nyo na, una nyong babaklasin itong nasa ilalim. Ito, yan. Yan yung una nyong babaklasin. Ang sukat nyan is 12 mm. 12. Yan guys, ah. Yan, 12 mm. Bali di 12 siya. Ito yung yan, sukat yan guys, ah. Nakasukat yan. Di 12. Yan. Hindi kasi kita eh. Hindi ay mag-autofocus. Pero di 12 yan. Ito yung una yung tatanggalin. Then pag mag-drain na kayo ng gear oil nyo. Sunod, pag na-drain nyo na yan guys, pag nabaklas nyo na yan at na-drain nyo na yung langis ng gear oil nyo, babalik nyo na yung bolts. Tapos, ito na yung bubuksan nyo para makargahan natin ng panibagong oil. Okay guys, simulan natin. Bali, ang pagluwag na ito guys, pataas. Yan, pataas. Ganyan guys. Paganto ang pagluwag nyo guys. Yan. Para mabaklas natin. Pagluwag. Tapos, ready nyo itong salamin. Guys, malinaw pa pala guys. Bali malinaw pa yung ano natin, gear oil natin. 2 hours later. Hugasan muna natin siya guys, bago natin salin lahat. Tapos saka natin ibabalik tong takip niya sa ilalim, yung bolts niya dito. Balik na natin to guys. Bali kanina paangat, ngayon pababa naman.
Make sure nyo guys, maigpit yung pagkakabit nyo ng ano, bolt sa ano, ilalim. Para walang mag-leak na ano, oil. Kaya dapat maigpit na maigpit to. Sunod, sasalinan na natin siya. Bali, kailangan nyo lang anularin guys. Ayan. I-press nyo lang guys, press lang. Pero dahan-dahan lang. Hanggang sa wala nang matira sa laman nito. Sa kanya nag-ibalik yung bolts. Kita nyo ngayon. Make sure nyo rin guys na maigpit yung pagkakabalik nyo ng bolts para hindi tumulo yung ano, langis. Saan din kasi kung magtutulong langis. Yun guys, okay na. Ganyan na lang tayo guys. Saka natin iti-testing ngayon guys yung gear oil natin na pinalitan. Bali, bukan natin ngayon yung pump rin para umikot yung langis dun sa pinaka ano ng motor. What's up guys? Bali tapos na tayo magpalit ng gear oil natin. Ano? Okay na siya guys. Okay na. Ano na natin. Palitan na natin. Bali ito yung ginamit natin lang. Honda. Yan o. Okay guys. Same kasi siya ng brand ng gamit natin na motor. Honda Beat. Kaya ito yung ginamit kong gear oil. Honda Scooter gear oil. Yan. Mura lang to guys, 55 pesos. Yan. Maraming salamat sa mga nanonood guys. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Alam!